What's up mga kanats? Magsasain po tayo. Una, kukuha pa tayo ng 6 na takal na bigas. Kasi wala kami tarang kanin. Kaya yung 3 takal pang akin na. Tapos ka na lang iba. So, 6 na takal na bigas, 6 cups. So pagkatakal, una ba na natin bigas? In English, we're gonna wash the rice. Pero hindi natin wash na. So natin gonna put sa pan. Mga 2 beses po na inugas. So, perfect. So, pagkaulan, maglalagay tayo ng 1 kutsarang suka. Bakit ko nilagay 1 kutsarang suka? Para di po madaling mapangit. Tapos kung mapangit yung bigas nyo, nakakaputi po siya. Saka nakakasarap. Pero maganda po ito, kokoyo. Bigay lang. Bigay lang yung salamat nilang nila. Saka sa minong. Okay. So, 6 na cup na bigas, ang katumbas po nun, dapat ang ilalagay natin. Usually, pareho lang. So, 6 cup of water. Pero, maalsa kasi ang cocoa. So, we put itong takal ng tubig or 7 cups of water. 1, 7. So yun po mga kanats, sanang wala po. Bye bye po. Please like and subscribe. Bye bye. Thank you guys.